Sagapos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras po, alas 7:44 na. Atod sa Indokang Pansipane Trading Corporation, your Tent Rentals Authority, magapod kay Punong Barangay Aminosinal sa 0916308420. Siring man atod sa Indokang Clinic ni Dr. Rodi Ante. Yon po sa iyang clinic bukas sa Santa Teresita Hospital Building, Oro Aldao. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa Oraldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumas. Dahil pong personalan, kita po naghapot lang. Mga kahaputan, kan banwa na dapat masimbagan, kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot. Mga kasimbagan ng katuyuhan, ang sarong problema, masolusyonan. Alagad, mga tugang ngunyan Pasko, Merry Christmas po sa Indogamo. When we hear the word Christmas, we start to think about the things we miss. Reunions, Christmas kita-kits, manitum manita. Uy, ang tanda ba? Nakakasenti. Pero, para maging happy, how about we celebrate those things we can still enjoy today? Like those holiday flavors na never na absent sa mga handaan. Ubi pastillas and braso. Both of these you can enjoy with McDonald's, ubi pastillas sundae or frappe. And McDonald's braso sundae, frappe or even iced coffee. Para ma-enjoy mo pa din yung distinctly special flavor ng ube and that melts in your mouth creaminess ng braso this holiday season. At para mas masaya, share the festive feels by sharing McDonald's, ubi pastillas, and braso flavored desserts with your family and friends para maging very special at sobrang saya ng virtual reunion nyo. Order na via macdelivery.com.ph. Sige po, McDonald's tayo. Kung may manggana dyan na sarong kunsyal para kung may manggana dyan na saro na kandidato sa Legazpi, kung may manggana dyan na sarong ili ng opisyal sa Legazpi, baka magbaha ki Macdo. Ano yun? Magbaha ki burger. Good morning kay Good morning kay dating City Councilor Alan Radiola. Okay? Bueno, mga tugang road construction sa Rawis, Legazpi, magayon na. Magayon ini pagbasahon. Road construction Rawis, Legazpi City, magayon na. Poste daw kan APEC ang nakakapakanos, delikado pa sa diskwedo. Detalye, mga tugang kay report, hali po kay Luens Barcena. Luens, good morning Luens. Good morning, Tabi VP. Hahalaton pagarikan Albay Power and Energy Corporation o APEC na may madiskwidong motorista
oras na matapos na ang road improvement project na pinagigibok ang Department of Public Works and Highways o DPWH Region 5 sa porsyon kan Regional Government Center site as in Jaime Jimenez Senior Street sa may Mariners Pasiring sa Northern Boulevard kan Barangay Rawis, Legazpi City. Ini matapos na ipag-unambitan sa DCGB News ni Department of Public Works and Highways o DPWH Region 5 spokesperson Madam Lucy Castañeda na saro ini sa mga nakakaulang kung kaya daig 100% narealisar ang 89 million pesos worth na construction kan bypass road kan Legazpi City Coastal Road apisar kan mga pagpaplansya na mga problema sa right of way. Sigun kay Castañeda, pirmi ini ang nagiginindang problema pag may mga arog kay ni na proyekto na bagulbul ang pagsimpag kan pagtikwil ninda sa mga electric cooperative via black and white communication letter. Siniguro man ni Castañeda na bago sinda ma-implementar kan mga manlaylain na proyekto, todo sinda kakatadtad ng kooperasyon sa APEC o sa ibang electric cooperative sa ibang probinsya. Alagad pag-abot sa pagrelokar kan mga poste, aminado ang tagapagtaram na iabutan nin siyam-siyam ang kasimbagan kan mga nasambit na opisina para sa formal na disposisyon. Dati ng pigpaparataram kan tagapagtaram na daisinda ng technical team na eksperto sa pagrelokar kay ni, lalo pang linya ng kuryente ang kaipuhanan ilipat sa tamang lugar, asin ang mga linemen, mansana ang tatao kay ni, kan sa indang kooperatiba. Takon igwasa na daw sinda kay ni sigun kay Castañeda, dais kuta nin magiging problema. Alagad ang mandato sa mga personel ninda iyo ang magkonstruhir asin mag-irahay kan mga infrastruktura bako ang magsalukan responsibilidad na dapat nakatuon sa abaga kan APEC asin iba pang kooperatiba. Kaya tabi BP ang nasambitan ng lugar digdi so pasiring sa ining Jaime Jimenez Senior Street. Anom na poste kan APEC, may saro na nganing biwod na posibleng makadiskwido pag abot kan mga aldaw. Alaga dahil sa pagkikipag-coordinar man sa APEC, sakod nun yan sigon kay Madam Lucy Castañeda, ano daw ang nangyari? Ta no reply pa. Iyo. Sisi yan magasto sa pagbulnot kang posting yan? Sinda? Sisi na Poste sinda? kan proyekto? Sisay, APEC? Bako? Sisay? DPWH? Sindan magasto? Sindang magasto. O nga, sa panggasto. Di ko may panggasto sindan, ready ang panggasto. Iyan na nga ni ang problema. Kasimbagan na sana kan APEC ang dapat na masimbagan. Mapagalon, ano? Yan ang kwanta. Aluyuno na yan ang problema nga. Aluyuno nun ta naman. Aluyuno na ang problema yan. Ulit-ulit na tungkol sa bagay na. Kung hindi na nagigibo yan. Dai talaga tabi, BP. Na maayos tulos. Roger to that. O tarsangon niya na pagkaagatabi, BP, personal training pinasyaran. Ang magasto kan pag sa maintenance kan paghalik ang poste, DPWH, tama? DPWH ang magasto. Oh, nya ano nakakaulang kung natin ay nagigibo yan tulos kan APEC na may panggasto na pala. Ang pirmi bagang taramong kan APEC, noted. Okay. Noted. Noted. Pero siyempre, ang tigahagad man kan DPWH, mula sa mga nagkakapiraman ng mga obserbador sa siring na bagay, sa potential man ining maging pasyaran, aksyon, bakong noted. Yes. Okay. Anyway, tabi BP, padagos man ang DCGB nyo sa pagkulikog kay ni sa APEC, kung ano man ang magiging disposition din na may kinaraman ni Git, aloy naman daw na nagsurat sa DPWH, wala naman daw na pagkukulang sinda, sigon kay Madam Lucy. Okay. Good. Roger, so yan, tabi BP, ang saro sa mga makaintrigang istorya sa Rawis, Legazpi City. Ako po, Sir Vivi. Showbiz pala, showbiz. An makaintriga, Luens. Mas makaintriga ini. Ako, talaga, naintriga talaga ako kay niyo. Nato yan na mga tinamputang in-asphalt overledging. Ako, nag-ikot ako sa ibang lugar. June. Nato yan, de panahaloy. Luwas ang dagulo. Ano ang sabiran mo tabi dyan sa tinamputa? In-asphalt overlay. Di pa nagaloy. Luwas ang batteries. Hello. Hello, good morning. Morning, Migo. Belated happy birthday. Thank you. Padabaong ka ni Kwan? Padabaong ka ni Architect Leo Del Rosario. Nagtik sa kuya kaso hapon. Igayt mo nang ganaya. Igayt mo nang ganaya, Migo. So amigo ta. Sabi sa ko na Architect Leo Del Rosario. Yan ang pwede sabi, pasubo
po. Dit na sanang tumaramki. Tara, ipaabot mo ngayon pala ang tatara mo na I love you. Okay, ano lamang ito, amigo? Speaking of Sinapo, BP, Arkening, sa may, hindi yung kalaban ng Rawi. Oo. Kung hindi sa may Mariners, ilingon mo iyan, sa mga tirarang nga lang sa poste, dahil man siniminto, Ano? Oo. tinarang nga lang sa poste. Oo. Diyan tayo nang tinasalig mo pagka dyan na Express Mart. Iyo sa LCC. Ilingon mo ang yaon dyan, taso bakal dyan na poste, nag-hold no? Pinutol, Konsuelo kita, no? diba? Oo. Pero ang taon na yan, sir. Yan ang problema ta sa gari kulang kita maaram sabi nga ni kan sa amigo ko na may doctorate sa public administration kita aram ta ang batas aram ta ang theory aram ta ang mga dapat gibuhon ang problema ta amigo sa implementasyon Correct, sir, sabi sa na dyan. Corrected lang nga diyan. Alam mo na ka, ang apot man dyan na dyan, data, pag turnover sa Indo, pipirman mo, iyan ang magabat na hapot diba? iyan magabat na hapot Visually na iling ng tao kung ano, pagkaganap sura, ano kaparuga ang pagkagibo. yes Tapos kung nanuharaman mo, pero ang tao na, puto pa lang, kaya sitkag na nila. pangyayari ay kaya permilugi sa Juan de la Cruz Diba? Kawawa, kitang mo dyan na nagbabarayad kita, o bata ng tao ng takte. yes Tama ka ng kawawa. na bako paborgit pinaburan baga kan mga Pilipino na dapat nga mag-English kibuwis baka ilingan na yan lugod Pakusa na yan. Kung siya sa mga baglay, yung ko para lahat na pwesto, Bata Pasko, relax. ako po yan, ako po niya, tapos tama ng birthday ko, ano man. Okay, Migo. Salamat Salamat, sir. Sarawayon nuwili niyo. Alright. Diba? Sabi ni si Architect Leo, nag-text daw. Sabi kan sa kuyang amigo. Sabi nga yan ni Digong, iyan ang mga hindi. Ako magbasa, Architect. Sarawayon ni Architect. Ako magbasa. Ay, iba ang dating. Baka masensor kita sa KBP. Good morning, Sir Leo Del Rosario. Mientras tanto, mga tugang alkalde Arandia, Campiodran, iuyaman daangon yan sa pier. Pati po mga tugang sa Land Transportation Office. Napanood ta medyo pikon ang alkalde Campiodran. Nasa linya po mga tugang si Jimmy na salita sa detalye. Bata Pasko. Jim, good morning Jim. Yes, Detalye mo. salamat BB. Iuraga na si Mayor Alan Arandia Campiodran. Kailan sa ang mga kolorom na man sige an abot sa pier kan na Campiodran ta BB. Halo yun na baga ninda ining pigpa para problema, pigpapaabot sa DCG Binyas ka ito pa. Pigpapanapodan sa LTO na sigan turot traffic highway patrol group yan sa mayor na tinampo. Uni na dadako po na sana dahil nagpapasyar sa Campiodran, pinagagat mga kaito ni MDR Remo Chief Noel niya alagad bungog sabing mga opisina nagdudod na lugod na baka nakakabiluan mga ine big tugutan na kan LTFRB ang biyahe ka na bus provided na masunod sa mga polisiya manungod sa health safety protocols na dapat bakunado ang pasahirong malunad sa bus. Alaga digdi sa mga kolorom na ban, illegal na mga ban, dainin mga huro health safety protocols. Hapot, sisay ngunyan ani pinagbubugtak kay na sa peligro na mga kolorom na ban na ini.
nata taday ini pig papasyaran lamang pig dadakop kung gustong dakopon ini kan LTO yaraon sa pier kan Pioduran aro aldaw sige an abot sabi bibi. Aha. Kunyan an alkalde yaon sa pier kan Pioduran and naghalat na maapudan tata mahagad siya nin direktang tabang iyo siya na an mala palagatak sa LTO sa siring na sitwasyon sa iyang banwaan dahilan ta considering kay ne dahil na nare-regulate useless ining pagtugot ka na bus na grabe ang mga pigsusunod Yes. na mga health safety Yes, protocol Mayor. sagabot digdi sa go. Good morning, Tabi Mayor. Napaapod ba ya ako ta uni po may report si Jimmy na salita na medyo may concern da po kita, may situation ka diyan sa Pier Campiuduran sa pag-aabot ka ini ng mga aligadong mga ano ini kolorum na mga van na nagpigarkila. Ano Tabi yor ang kwan kay ni? Ang istorya sa likod kay ni? Ayun po, ano ka niya Sir Henry, ang gusto ko maipaabot sa ahensya kan LTO muna TMG kung paano ma-aksyonan ang araw kaya na sistema. Kaya, digdi sa mga halos sa sarungal daw may minabot ng mga 60. Grabe, Dahil sisinta. binababayan, Sir Henry, sa sarong banggi Oo. na araw kaya na mag-abot digdi sa muya. Sisintang auto kada aldaw, ano? Ayun po. Oho. Yun, Kaya- paano po nito na-check na ang kadaklan kayo ng mga kwantan, mga koloron? Saro po yan sa pinaparecord ko digdi sa MDR ko, Karing Noel, Opo. na pag-abot kan ba, ligo doon kung ano ang mga laog kayan. Aha. Ang iba, gigibong strategy ninda, sa ginman mabalyo da aki ibong duman sa Masbate, ilinalaog lang ninda ang ban, katapos, didiskarga na ninda ang pasero, maluwas na suban. Kaya iyo ito sarong basihan mi na talagang pampasero talaga sinda. Iyo. So, ayun, anong implikasyon Tabi kayo na dyan sa pier, buda sa pampasiring sa Masbate area kung araw ka ng sitwasyon? Ang ano ko lang po sa Kwan, LTO Buda TMG kung makapag-assign sinda digdi maski sarong simana para ma-check ninda, makuha lang kita. Agaro, dyan sa ko na iba ninda nati-check Opo. siyempre, may mga paipit na garo yan. Iyo. Dapat baga po yor, ini, pwede mo manabantayan baga dyan sa highway. Pero kung stand-by sila dyan sa Pioduran sa pier, dyan mo talaga madadakop tulo, di ba? Kung ano yung mga koloron. Ayun po nga, kami nga nila yung Sir Henry, kung kami madakop digdi, hindi dahil mang baga kami Iyo. ano police kayo na power. magdakop. Oo. Sa ngunyan nga ni Sir Henry, may biyahe naman talaga sa auto ko. Oral daw po, igual naman kinabyahe mga duwa. Oo. Buda ka sa hapon po, so filtran ko, Yes. superline. Oo. Tinawan ko na po sinda kay permiso para magbiyahe man sinda digdikan sa indang ruta. I see. Okay. So yan Tabi yor, saan po hali ang kadaklan sa mga van na ini? Kadaklang gaya ni Sir Henry, Manila talaga. Ay medyo delikado. Ang tabaga po may COVID issue pagkitangon yan, di ba? Yun po nga po sa Roma na pagkakuan ko. Oo. So ano po yun ang pangapunan ta sa LTO buda sa sa traffic management Tabi? Hindi, saro lang ito po sa mga punan ako sa inda kung paano ini ma-aksyonan na madakop ining mga balay ni. Oo. Medyo maski digdi dakulon man nagreklamo sa kuya ta ang pamasahe 2.5 dahil man nagbababa sinda. 2,500? Opo. Kaya iba kanina nagagad pa kay treatment. Grabe ano. So ang pirayuran lang Tabi kan sarong ban sa estimate po nindo? Sarong bad ko minsan 17. Pinaka kayat. Di surusuan na yan sa lugar ng auto. Iyo po talagang grabe na. Pati gani ang mga bubong yaon doon sa mga pangarga. So mga bagahe, mga Mga bagahe. bagahe nasa bubong na. Tapos, grabe ang singil nila sa bagahe. Pati Oo. bagahe, may pamasahe yan. Kung Pangya. medyo dako lang pagpagarga mo. Iyo. So ang kadaklan kayo ni Yor Tabi, pauruli sa Masbate? Opo, kaya di ba, pauruling mas mati. Ano ba, digdi man Pioduran. Oo. Kung minsan, ang iba, maalap sinda digdi kay mga alas 10 kan bangge. So, haling mas mati, iyon na naman ikakarga ninda pasiring sa Manila. Oo. Ang iti taram lang din da,
door to door sinda. Pagkabot sa Manila, iurula ninda. Iyo. Dahil Manila iatod sa mga talagang dudumanan. Oo. Yung, Oo. Kaya kung minsan may mga reklamo digdi sa Muya, pipa ko yan kung man sinda na ko. Kaya, yun po yan gusto ko na mapatabag ako sa Indo para at least ma-actionan man lang ining kuhan midigdi. Iya po. Iya po. Sagot mo niyan nga ni Sir Henry, ang tracking midigdi siguro. Mga pinapapali. Oo. O mga 800 pagkaroon tracking midigdi, taday po. Halos may nag-aabot ruwal daw, may nag-aali para ang barko may garo digdi para pinapali. Tulo lang po ang barko digdi na nag-aali pasiring sa Masbate. Ay, sus ko. Grabe ang Kaya sitwasyon ano yun, din no? ni maubos. Oo. Then maubos na. Kung baga kulang ang sakayan, sige pang abot kan mga trucks yan. Okay. Your maapod po kami sa LTO ha. Buda tabi sa PNP para mai-report na po ang sitwasyon. Ano? Ayun po, sana po, Sir Henry, matabagan po ako dito. Medyo dahil kami na kukuya digdi, pigakano ko man ang local police ko digdi, pero Iya po. pigakwan man nila. Pero di man sila kaya dahil kaya kami, Sir Henry, deputize digdi ko yan, na pwedeng mag-apprehend kaya yan. Iya po. Ipaabot ko tabi yung concern nindo ha. Ipaabot ko Ayun tabi po. ha. Salamat Thank you po. Thank you po, Sir Henry. Salamat po. Salamat. Alright, thank you. Okay, okay. Jimmy? Jim? Ako na ha. Balik ka daw tabi, Jim. Tamaya po ako. Ano nga yan? Ika pa nga yan, i-direct kayo kay Highway Patrol o Traffic Management Group na kita nga yan? CHPG? Jim? Hello, Pipe. Bakoy may opisina dyan sa Pulanggi kaya napigasa. Ano nga nang bagong nga napod ka, Jimmy? Highway Patrol o tama? CHPG? Highway Patrol. O, bako may opisina dyan sa may Pulanggi? May dyan sa may paglampas mo sentro bag? Tigwa. Okay. Ngunyan, sign ng opisina and main office ka. Di ko sa kampo, ano? Dahil sa kampo, yun na digdi na nag-quarter. Sige daw. Tapunan ko si Malo Kalubaki. Tagari. Pero PNP tabi, Jimmy, ano? PNP, di ba? Si vlog ini sa PNP, dahil kayo ding police. May Sanga sana inikan police, ibang Oo. department din I see. Okay. Sige daw. Panodor makontak yan. Ano? Gusto ko apunan so LT o buda sinda mismo. I-try kong hanapan kikwan. Sige daw. Forward ko sa'yo kung makuha ko. Yes, okay. Okay. Sige, Jim, thank you ha. Thank you, Jim. Okay. Alright, thank you. Okay. Manong Rick? Manong Henry, Yes, sir. ko sa report. So, Consin de Mayor, Arandia. Pig-coordinate ka na po sa kwata aban sa pasiring insinda dyan ngayon sa area. Aha. Ako man mismo sa federal kung magkabangkayan. And then the rest of the week or bulan, ako concentrate sinda ngayon dyan sa mga kolorum na yan. Aha. And then, so, HPG, aral daw yaon yan sa ko. Iyo. Arat yan, pag i-relay ko tabi yan na concern tabi. Ay, very good tabi, Manong Rick. Aram mo, tama si Mayor Arandia, di naman kay puwan na magparahana pa kung mag-aabang ka sa tinampo kung hain iyan ng mga kulurum na yan. Umistanbay sa naduman sa Piodoran pare, yaw naman, madadakop ninda. Opo. Madali lang Manong Henry taon ni si Colonel Berango nag-apot. Sige. Yun yung concern mo. Sige, tabi pare. Sige, I-relay ko na salamat tabi. I-relay ko na. Okay, sige. Thank you. Thank you. Apo. Thank you, okay. Mga tugang Rick Mendoza, mga tugang ang pamayukang sa traffic. Digdi po sa Albay Provincial Government, sa LGU Albay. Kaya siya napaapod. Pero ilingon mo yun, yan talaga, ang problema tango niyan. Di mo naman John, tama, ako may punto si Mayor Arandia, sabi Architect Leo, mga tugang. May punto siya sa tabi na Taramon. Di naman nga niya kinakaipuhan na magpapara, babantay ka mo diyan sa highway John. Tama John, di ba? Ang gigibuhon sana, mga tugang ninda, mabantay lang sa ma-standby ka sana sa Piodoran. Di ba? Pag uminabot ito ng mga van na ito, duman mo mga tugang inspection nun, konsinda po mga tugang, ano yan, may franchise o dai na magbiyahe. Di ba? Pigapudan ko tabi sa Assistant Regional Director Vincent Nato kang LTO. Tamay number ako sa iya. Baka lamang masimbag kita.
ni Assistant Director Vincent Nato, mga tugang kan Land Transportation Office. Natamananggat na magpaparababantay ka pa dyan sa highway, na dumang ka sa na standby sa Piodoran, pa-standby duman so, bugtaki duman ki opisina so LTO, i-deputize mo, LTFRB. Kuri, ba, may duda ko junior, nan may sadiri kay ning bana ini, mga poderoso. Diba? Mga poderoso. May sadiri kay ning mga van na ini. Imagine, nagsimagwalain si director nato, kang LTO. Imagine, kunan sa Romban Junior, 17 ang laog, sa, manggurano sabi ni Mayor, manggurano sabi ni Mayor, 2,500 Manila to Piodoran, kung 17 times 2,500 pera, tabi, paki-multiply daw tabi mga tugang. Hello? Manong Rick? Hello, Manong Henry. Yes, sir. Salamat tabi kay Colonel Berango. Oh, yeah. Tabi, inorderan na tabi. Si mga Agos na checkpoint and then so Piodoran MPLS. Ay, very good. So, sinda na ma-coordinate man sa tungaban sa NHPG tabi. ay very good si naghuron pa lang kamo ni Colonel Berango Apo, kakababa lang ang telepono. Oo. So ang kwan pare, Thank you. nagtaong instruction sa Police Piodoran. Apo, Piodoran and then Agos, so checkpoint na duman kang Pulanggi. Oo. And then digdi sa may mga agian, may pwede silang mag-agi digdi sa may mga lusutan ng Giligaw, may lusutan sa Lipon. Oo. Kung sa niya nagarulusot, so Iyo. aram na tabi yan kang sa to yung mga traffic enforcers kung sa ilang mga strategic na lugar na babantayan nila. Iyo. Okay, so ang matrabaho naman duman sa Piodoran, so Piodoran PNP mismo sa Pierre. Iyo po. So, Pero sa ang instruction ni- gagamito nila kaya na ticket, so LTO ticket tabi. Iyo, mga deputized ang iba di kang LTO, di ba? Oo, Deputized. deputized ang kang LTO. Tapos, ang kwaman kang sa to yung mga kapulisan, kaning malagarto man maraya ang kwata. Oo. Kaning maraya man sindata. Paminsan, dahil nila pagrespettaran ta, so ko, insigida, nagbabayad eh. Yung So, lalagarton ta kang ticket ta o ticket kang LTO. So, Oo. bayon ta kung pwede, tanganing mapundo tabi ang operasyon na yan tabi. correct. Oo, okay man ko yan na may naghato diyan ng mga bantas. Basta legal ang papel, di ba pare? Basta legal. Kung ma-discredo baga, Yan. Kung may, ano ang habol kaya ng mga kuan mo? correct. Oo. Pero kung mga private vehicle lang minabuso para makaturog kay pasahero, sus ko man lugod may mangyari. Kaya man kan mga pasahero ta. Di ba? Lantaran pati yan Manong Henry na naka-post sa Facebook nang mauli ako sa siring Kenny. Oo. Kay po ang kumpasayro na araw Kenny. Oo, Abangan see? din ako sa araw Kenny. See? So, Oo. mahiling ka dyan na ding respeto na sa kuan baga sa Leyta and then parayo man na madeskrido. Dakol na tao ang laog kang ban. Yeah. Buda Oo. may pandemya pangunyan. Iyo baga. Sarabay na. Iyo baga. Oo. Nadagog mo tabi manong rekto sabi ni Mayor Arandia, mga 60 to 70 vans per day. Iyo po. Nag-abot sa ina? Dakulon, grabe. Oo. Na pag na-check ninda, talagang daing papel sa iba na sinda pwede na magbiyahe talaga. O gari, may permit to to transport. Diba? Opo. Alis LT Farby May Buda isa LTO. dapat. Buda ang iba pala, sagin-sisa kayo duman sa barko, tapos pipabawa sa pasahero, minalawas, isus kung pangyari. Kung sabihin, gari may kasapag, ano ang tamang term kayo ni? Gari may urulay duman sa taga-barko. Diba? Dahil man makalusot kong dahil Taday man basta papalaogon mo duman suban, kung day man kayo ororo, na pang di mo nga i-diskarga ang mga pasahero sa laog kan barko. iyo baga, oo. Makaduda baga. Ay, okay. Anyway, Manong Rick, salamaton ha. Pagkasabi na lang kay Colonel Berango, salamaton na maray tabi sa aksyon. Sige, tabi. Salamat tabi sa Albay PPO, kay Colonel Berango and then kay Provincial Director ta po. Salamat. Apo. Thank you, Migo. Mabuhay ka. Alright. Thank you so much. Mga tugang si si Rick Mendoza, siya po mga tugang in charge kang traffic management tigdi po sa probinsya Canalbay. And then thank you kay Colonel Berango sa pagresponde kay ni Buda sa coordination sa mga puwersas on the ground,
para po mga tugang mabantayan ini. Ano? Kaya lang gusto ko talaga makaurong sa LTO ngunyan. Hello Jim, good morning. Hello, Bibi. Yeah. Apresyado niya to ang versus ni Kwan. Na sa Mendoza. Oo. Kundi, dahilan sa balangibog na ni through DCGB. Oo. Sigurado, kung may mga kasapat ni mga puliroso, duro na, kung ano na, iriksitan, dahil sila Kalma. ako. Kalma nga na kalma nga yan. Kalma. Na ito, manyan, o to sabi ni Mayor, igwado man yung Jacinta, sabi ba kasado, Yeah. So painuto lang mobilizer. So pulang di PNP habang papasiring duman so iba pa nga grupo LT Team G, Highway Patrol, LTO tangali makikitan kasama. Iyo. Jim, may matimbre na ako. ang sabi ni Rick through Colonel Berango, may instruction day ni duman sa Piyuduran PNP. Iguro yan sa Piyuduran PNP ki mga deputized kang LTO, iso Piyuduran PNP ang dapat na maghiro kayo nun na muna para matikitan ito after the investigation kung sino may papilis o dae. Yung pagkasabot ko kay Manong Rica sa bago eh. Paano nga, kung may timbre duman sa baba. Ano sabihin mo kung may timbre? Malay mo kung nigwado man sa lokal na level. Basta na pag-araman niya to. Dahil sa chief of police, hindi kung naglaog na. Okay. Bakit to, i-hold na muna duman. Sa mga yaon duman. Di man kaya gayod pwede so Pulanggi PNP magduman sa Piyuduran na kuan dapat sarong special kuan group ang magduman. Dapat may humold na duman habang on the way na sa mga ahensya kan gobyerno araw grupo na sa Lara si Rick na Mendoza. Iyo. Ayaw sa mayor. Sabi ba ni mayor ikaw naman kinaka-standby mo niyan? Dapat dawa na ito instructions rin daw i-hold data. Yaon kung kay Puan pasadaan ta duman tanganing matutukan ta. Diyan mo mailing ang sige, text ko sa kanila Berango ha. Taklaro ko sa ito instruction. Ayaw na sa highway patrol dati forward ko na sa imo. Kung tanganing mahiling nga to ang aksyon sa laluyo ng problema ini maduwang tao na pagay ni. Iyo. Talagang concerted effort atin seryoso ang nakstene. Sample na ayaw luman na ayaw sa peer sa Mayor Alan Arandia. Tanganing pati kita din sa DCGB sa bayan tanan tanganing mahiling nga to ang hero talaga. Kung igwanin ka sa pakat, paturot ka rin na ito. Request na nga mo dyan pasaro-saro. Okay, yun. Wala man na datong pularukan. So, yan tabi, Bibi. Yaw si number sa Highway Patrol. Wala Sige, tapunan ta ha. Sige. Okay, thank you. Alright, sandali lang at balon to sa number is madali lang yun tama commercial. Pero tapusin ko muna ini. Norlito Escota. May lang ha. Sabi na, Henry M. Madali lang may mga reactions. Hapot mo man LTO kung may franchise man ang okay. Okay. Saro pa ini, So mga nagbabiyahe diyan sa airport, kan Legazpi, kan Bicol. Dayan dadakupon kang LTO sa Piyuduran, kaya man lang kang LTO mga motor man sana. Ang expedient trabaho kan mag-escort sa pool ay sus kung pangyayari. Madali lang ha. Balong kung apo ng giraray si Assistant Director Vincent Nato. Mga tugang kang LTO, Bicol. Dapat ini madalagan ini duman takunyaon duman. Pero kung kung mabantayan kang police Piyuduran mo na para ma-hold ito habang dai pa, pwede diyang gibuhon. Tama instruction si Colonel Berango Kasi yung mga tauhan duman sa Piyuduran Albay. Ringing o galing ang number ni Kwan. Ni ERD. Vincent Nato. Mga tugang kang Land Transportation Office. Wala. Sige daw. Tawagan natin yung taga Highway Patrol Group. Norlito Escota. Sana masimbag kita di. Madali lang ha. Balo natong apudan ini si
Anong ranggo daw kay ni na taga HPG? Anong ranggo daw kay ni? Madali lang po. Nakabot na gusto ko tang apudan si Madam Malu Kalubakib ko di. Nakabot na ini sa kuan, nakabot na kay Colonel Birango. Siya naman sa may taong instruction. Okay na ito sa Albay PPO siya eh. Ayan, nag-ring. Si Sir Norlito Escota. Ringing ang cellphone niya, no? Pero kung di magsimbag, i-text ko, tabaka dahil siya pwede magsimbag kung di ki-midbid na pangaran, ano? Aliyo na yung problema ng ini, nakakabilo sa mga kwan. Dapat ang nagbabiyahe dyan, legal. Tadi kita pwede mamuhay sa Pilipinas na illegal ang system. Cannot be reached. Okay, so i-text ko na lang po, mga tugang pasadahan tang girara ini. Magko-commercial muna kami ni June. Oras mga tugang sa sandali Sir Hen, dapat kang composite team yaon sa checkpoint, PNP, LTO, LTFRB, DOH, and LGU personnel. Tama. Ansa imong punto. Dapat arog ko ta kaiyan. Kung gani pipabalayaan na sa natako may duda ko eh. Diba? Baka kung may puderosong tao, nato din natatawan ang attention ini, mga tugang, nauto na nga nag-alma na, alkalde kampyodo na. Alas 8:20, magbabalik kita mga tugang sa istorya na yan, makalipas lang kaining mga sponsors kan mga informasyon na yan. Bear Brand. Sali na sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang parol, ihanda ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Ang Pasko na iyo ang pagrumdom sa pangakian kan sa tuyang kagtubos na si Jesucristo. Gibuon tang simple ang selebasyon kang Pasko. Susugunta ang dalan na sa iyang inagihan sa paagi ning simpleng sakripisyo. Ang igwa dapat makarumdom sa mga tugang tang kapos sa buhay. Ang danay na pagkamuot sa kapwa asin bulaos na pagsirbe. Ang sakuyang simpleng paagi tanganing mapahiling asin ipamati ko sa indo ang sakuyang pagpadaba. Ini po ang sa indong katuwang sa Segundo Distrito, Vicente F. Batusar III, kaiba ang sakuyang bilog na pamilya. Nagpapaabot ning maugmang Pasko asin puno ning grasya asin paglaom sa pag-abot kang bagong taon sa Lambang Legaspeño asin bilog na Segundo Distrito kang Albay. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million. 2 million? Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes at 6 na winners ng 2 million sa grand draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified Packs. Register through SMS or Facebook Messenger at isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Mare, alam mo ba yung DSWD Kalahi Seeds? Narinig ko kasi na pinag-uusapan yan sa Barangay Hall. Hello, sir. Ang kapit-bisig laban sa kahirapan, comprehensive and integrated delivery of social services ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na gumagamit ng estratehiyang Community-Driven Development o CDD. Ano yung CDD na ginagamit na estratehiya ng DSWD Kalahi Seeds? Ang CDD ay isang paraan kung saan ine-empower ang mga karaniwang mamamayan na lumahok sa pagtutukoy, pagpapasya at pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran ng kani-kanilang pamayanan. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa website kalahi.dswd.gov.ph. Sama-sama nating itaguyod ang CDD sa buong bansa. Magkalahi tayo, Pilipinas! Ikaw at ako, tayo ang mga bayani. Para kay Ralph na napuruhan ng boss,
kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Dae ka pa ba nagpapabakuna kontra COVID-19? Ano pa man ang tigahalat mo? Handaan sa tuyang mga vaccination sites para magtao ng dagdag proteksyon laban sa malalang sintomas asin kagadana na dara ng COVID-19. Makisumaro man sa maabot na National Vaccination Days sa December 20 sa 22 para matauan proteksyon ang sa tuyang sadiri asin sa tuyang mga mahal sa buhay. Basta Bicolano, bakunado. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Sa oros ay dakog na siya na naginibo, ipapadagos mga marahay niya na obheto. Kay Kapchay Pili, kabus may marahay na futuro. Kay Kapchay Pili, maugma mga ligaspenyo. Syudad Kaligaspi, si Kapchay Pili handang magsilbi. Kap J. Pili, dedikado servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabos Kap J. Pili. Para sa Legas Peños kay J. Pili, serbisyo na matanos. Kap J. Pili, handang magsilbi. Kap J. Pili, handang magsilbi. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss. Sa kadahilan ng nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gustong magsumbong sa mga lumabag sa Republic Act 7832, maaari po kayong pumunta o tumawag sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat
at mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Gumagaan ng inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ng inuman pag San Mig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi-Sarap. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day helps you champ start your day. Milo every day. Ituloy ang pagiging champion. Milo everyday. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na ulit ang mga pintuan. Bukas na ulit ang mga mall at simbahan. Nangangamoy bibingka at puto. Nandirito na talaga ang Pasko. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Ngayon at bukas, pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo. Sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Drink responsibly. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Kabus niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Ngayong Kapaskuhan, abot kaya na abot kaya ang beer na beer. Sa beer na beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap. Panalo na panalo kasi sulit ang masarap na beer. Kaya ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan ang malamig na malamig at afford na beer na beer. Beer na beer, tunay at tapat. Beer na beer, 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase. Drink responsibly. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Diyos maray na aldaw sa lambang Ligaspenyo. Ini po si Junjun Chan, aki kang sa indong padaba na dating konsihal na si Seloy Chan. Sa ngaran, kang sa muyang pamilya, minapaabot kami ni maugmang Pasko asin magayagayang bagong taon sa lambang saro sa indo. Ang Pasko, sarong panahon ning pag-ugma asin pag-andam sa pag-abot kang sa tuyang kagurangnan. Lugod, magrainar ang pagkamuot sa lambang saro asin pagkaburugkos ning lambang pamilya maski na ngani nasa iraram kita ning kadipisilan darakang pandemya. Sa giraray, ini po si Junjun Chan, aki ni dating konsehal Seloy Chan na nakikihuron sa Indo. One more Chan. Brad, atubangon ang angat kang panahon kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taabang sa lakas resistensya kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Diyos maray na aldaw mga kapwa Ligaspenyo. Ini po si Attorney Butch Lucila. Ngunya na Pasko, lugod padagos ang pagkasararo kan lambang pamilya na pano ning pagpadangat sa lambang saro. Pagrespeto, pagkamuot, asin pagtabang sa kapwa, iyo ini ang tunay na presensya kang Kapaskuhan. Pagpangadji sa tuyang kagurangnan, pagpasalamat sa gabos na biyaya mantang kita nagahampang sa pandemyang ini. Sa liwat, ini po si Attorney Butch Lucila, nagpapaabot sa Indo ni maugmang Pasko asin mapayapang bagong taon. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Ako po, si Arvin Bonilla, kan Barangay Inamnan, Pequeño, Ginubatan, Albay. Nagkaklase ng Bised Math 4th year sa Republic Colleges of Ginubatan Incorporated. Grabe po ang sakuyang pasasalamat sa ako Bicol Party List. Urog na kay Congressman Saldi Esco, as in Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Huli kan pag-anduyog sa kuya para makatapos kan sa kuyang pag-aaral. Lugod, dakol pa kamong matabangan ng mga araw kong nagtitios na estudyante. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. San Campeon, ako'y pag-ibahin. Sunod dugong Pinoy, pag-ibahin ang dugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hila, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Sandali lang ha. Nakauron ko tabi si... sorry, de ko na natandaan Sorango ni sir. So, sa Highway Patrol Group. Sorry po sir, de ko natandaan Sorango po nindo. Pasensya na po. Norlito Escota. Kan Highway Patrol Group. Digdi po sa Albay. Ang switch yun ni Highway Patrol Norlito Escota. Pasensya na sir tabi. De ko na ko Sorango mo. Nagulong kami kasi bagong off the air.
Takampiga po dang ko dahil po nagsimbag buda. Kantinex ko nag-call back siya. Ang suwestyon ni Mayor ni Kuanya, dapat na magbilog kijaw. Joint agreement task force. Kasarabay ang komposisyon dakang kang LTO, LTFRB, HPG, buda ang LG, ang PNP. LTO, LTFRB, HPG, buda PNP. Kaya balikan ko si Mayor Campio Duran. Tapi di siya mag-request ko kuhaan man lang Nagsimbag si Vincent Nato, ang Assistant Regional Director kang LTO. Talagang mo naki-closure ini. Pero hanggang na muna ang kita duman. Nagkaroon na kimahiro Hello, Mayor. Ay, good morning. Mayor, good morning po, Giraray. Yor, nakauron ko po so head kang Highway Patrol Group. A certain Orlito Escota. Gari nag-courtesy call na po siya sa imo last week. Sabi niya Kansaro, nagdig dito nung may pa-training garo sila kahit sindag ka ito. Iya po. May ginay mo sindag valide. Iya po. Arag po kayo yun ang suggestion niya. Sabi niya, gusto man talaga nindang gari dumalagan tulos. Kaya lang, kinakaipuan da yor ki Jao, ito sa joint agreement with ang LTFRB, buda LTO. Yes, buda kasabay po LTO, LTFRB, HPG, buda yan na PNP para po magkaigwa po ki joint operation para dyan. Ang suggestion niya po pwede na po kamo kayo mag-request po para mag-convene ang task force. Ay, kung kuwan. Opo, gari may mga basta pag-explica siya sa kuya kasi bago na mga mga legal na something, di ko lang matandaan. Basta ang point po niya pwede na po kamo mag-request through your office na i-activate ang task force para po makakonduct na po ki joint operation kontra po digdi sa problema tangini. Ayun po, Sir Repap, pag-ibur ko po sa MDR na ako yan. Ay, very good. Tapos yung pag-igwa na po kayan, pa-ampor mo po si Jimmy, tayo pa-cover me po ang magiging operasyon ha? Ayun po, Sir Jimmy. Ayun po. Salamat po ngayon. Thank you po. Salamaton. Alright, thank you. Alright, thank you so much. Okay na? O yan po mga tugang si Mayor Alarandia Campio Duran Albay tungkol tabi dyan sa bagay na sa Kabaga. Iyan ako apresyado ko sa pag-apod sa ko Giraray kang HPG nagkulbak sa kuya Bulay Bapal. Pero ito ang pagkasabi niya may mga legal mga legal process databi mga tugang tungkol diyan. Iyan ang pagkasabi ni presidente na ang mga arogan dapat pasimplyon ko ta diyon na de. Kung hindi kitang magini mo ito ang pagkasabi kang guidelines Ito ang pagkasabi mga tugang kang guidelines. Kung ito ang pagkasabi kang guidelines, tayo kita kimagini mo. Pero ang mga arogan na guidelines, pwede ko ta na pasimpliho na sana sa mga maabot na daw. Kaya lang, sisan ma-simplified kan. Sisan ma-simplified kan. Magan, do na to kung maagan sa legislation o kay puan kang kiba pa na mga orders sana para ma-simplify ang arogan na bagay. Hello? Good morning, Sir Henry. Good morning, ma'am. Ano pa lang po sa inyo? Ano po may paglilingkod? Paano po sa mga jeepney driver baga na? Opo. Ano po yun? Hindi na nag-observe ng social distancing. Kasi grabe na sa utuan mo na sa jeep. Ay, sus ko, madam. Tamang observation in Dutabi. Napanood daw iyan. Gari, asin baga, gari, normalo na bagaan sa tuyang palibot. Pero sa totoo lang, pag ako nailing ko yan, garo gigirabuhan pa akong diit. Ta may COVID issue pa baga kita? Ang observation mo talaga, ma'am, totoo, ay sus ko, agree pa ako dyan sa mo. Ipesenta, ihapot tatabi sa IATF Bicol. Tainali na baga po sa mga barriers? Yung nga ni, so dati baga isang pulo ka ng city. Yan. Dahil naman po kunyan. Pati nga ni Ma'am Subvan Buda so kan pigsirip ko sa mga kwan. Dahil naman po, ang siko, nagdudurukutan na. Ay po. Iyo, tama po ang observation mo. Salamat ma'am ha. Kita na pwedeng magkita kaya. Iya po. I-try ta po sa IATF ha. Thank you. Thank you po. Yan. Ara mo, valid observation ito ni ma'am. Tungkol Rona, Adjon. Hindi ko na-obserbaran mo, Adjon. Uy na mga jeep.
Ang surusuan, araw na kan dating surusuan, nandurukutan. Ang tao, mga tugang, although ang medyo mariparo mo lang, mask. Pero sa social distancing, dahil naman ngunyan kina-observe ang social I do not know kamo tabing nagdadangugon yan. Kung properly observe pa mga tugang ang social distancing na iyan sa mga public places, ayan na, sa public transportation I mean, sa mga public transportation, iyan ang gari kwan, kasuhapon, nagagaras nga na kasuhapon, natadaw nga niya ko mautuhon, natadaw nga niya ko mautuhon. Pasko na palang talaga, Joe. Grabe ang auto, may traffic na pati, grabe na ang rush. Por gayan, may shopping, spree, kang kadaklan. Pero ako talaga, medyo nanggigirabo pa ako diit pag nailing ko na, grabeng hibog kan tao. Lalo na, pag may nahiling akong dahil nakamask, o nakamask man, mga tugang, ang mask nasa ngimot, luwas ang dungo. Diba? O yan po Tantod mga tugang, clarify ta daw iyan sa tuya tabi na IATF Bicol. I-try kong i-text tabi o pudan si RD Noida kung ano pong patakaran dyan. Kita baga po sa Bicol, nasa alert level 2. Nasa alert level 2 kita. Mga tugang tabi sa Bicol region. Tantod lang pag inabot kang oras po sa Pilipinas, alas 8:44 ninaga. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, every day. This Christmas, give the gift of more energy for your loved ones with Enervon. More energy, mas happy. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sangobion, multivitamins plus minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy na pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Stream Fresh Water Refilling Station offers alkaline water, purified water, and mineral drinking water. Stream Fresh, Pantao Libon, care of Brenda B. Baclao. Stream Fresh, Sugoy Castilla, care of Jocelyn M. Mariate. Stream Fresh, Malubago Ginubatan, care of Jonalyn N. Saison, with cell phone number 0907-779-3241. Tubig na masiram? Sa Stream Fresh yan! From the management and staff of Stream Fresh Water Refilling Station, Merry Christmas and a prosperous New Year. Paano ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Hulita, mas bago as in mas maray ini kaysa sa dati. Aroma pa sana, masiramo na. Hulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy ang siram. Oy!
Mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Importante na matibay ang resistensya ng ating mga anak. Pero alam niyo ba ang pundasyon ng matibay na resistensya? Ang matibay na katawan. Kaya ang bagong Bear Brand Fortified, may doble tibay. Tibay ng resistensya at tibay ng katawan nutrients. 100% vitamin C na, may dagdag 100% vitamin D pa. Kaya laging tandaan, matibay ang resistensya kapag matibay ang katawan. Yan ang doble tibay mula sa bagong Bear Brand Fortified. Doble Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, zinc, and Tibay Katawan nutrients with 100% vitamin D, calcium, protein with 3 balanced meals and exercise. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing na kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Mga tugang ko sa Premier Distrito, kan Sorsogon. Kunyang na Pasko, maut ko ang dayaday, dangan-danay na pagkahulgos, kan sa indong lambang pamilya. Sa katahawan kan pandemya, kusog kay lambang saro, dangan pagtarabangan, ang kaypuhan, ngani malampasan, ang sining kainin, katibaadan. Maut ko na kitagabos, makahawas, min matiwasay, sa kinakahampagtang kadibisigan, nadara kan pandemya. Pagkahurgos, danan pagtarabangan, ang satuyang armas, ngani makabalikwat kita gabos. Ini po si Attorney Joanne Lorenzano, Magmang Pasko, dahan matumino na bagong taon sa Indugabos. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise. Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at
pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Ang hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Gari mga maapugon ang baga. Ano daw kung tangkaso na lang yan? Ano ito? Ano yung pagkitext kay niyo? Iyo nga ni po eh. Ugaring kapos na ako sa oras, mga tugang. Sabi niya, tama ka dyan, Sir Henry, naglulunad kami. Ako kasuod mapasiring sa Legazpi, grabe baga durukuta na. Mas gusto man gayud kan driver na makadakol. Tapos baga, so plastic na divider sa jeep, uyan na baga, nakasabit na sa pamayuhan mo, nakaulang man. Iyo, nailing ko dyan, nakalukot. Nakasukdo kung, makakasukdo ka kung alangkaw pa. Dapat garo ngayon, maalpugon na baga. Ano daw, kung tangkaso na lang yan, ano observation ko po, salamaton Stacy. Iyo po, tama ka po dyan. Linukot, so, ano yan, nakalukot so tarpaulin, tabi, mga tugang sa may pamayuhan kan passenger. O di lalo na nasukdo mo ito. Totoo po iyang sinasabi ng kausap mo, Henry. Meron mga nagpo-post sa Facebook to 5 kapag nakatawad ka, ibigay sa iyo 1.8. Na-monitor ko rin yan, mga gawa niyan tabi. Yan, okay? O, mga reaksyon, kasatuya tabi ng mga listeners. Sa tuya tabi na programa tungkol dyan. Good morning. Kasuhapon nga nang sakay ako sa jeep. Dahil man nasund ang social distancing. Surusuan na maski day kay kasya. Igwa pang nakasabit sa jeep. Dahil na iba pang pasayro nagagamit face mask. Kampantihon na ang tao. Totoo po yan. Good morning, tabi. Siguro pagbaba mapamasahe sa jeep van. Kasi paano na pasayro sinda, wala na social distancing. Yan. Totoo tabi yan, Henry. Sa unahan nga ni kang jeep, doang pasahero nagpasakay, kang driver, dukuton na. Diyan ba kasakataning kang driver? Dapat saro sana dyan. Duwa na da sa pinatukaw. Susko, Henry, grabe talaga, lalo na sa Mayasiano. Grabe ang bata, kaiba pa ang sadit na aki. Yan. So mga nagbababa na dyan na mga jeep sa mga sa mga lugar na yan, sa mga mall na yan, naobserbaran mga tugang nakadakol da tabi kan arog kayan. Maugong signa ay sus, maugong da. Sige po. Ngayon tabi, Henry, good morning tabi. Totoo yan observation mo, budakan caller mo. Kasuhapon nagsakay ako sa jeep sa Legazpi Daraga. Tinino ko sa driver, tangan niya ko, sir, grabe na ang pasayro ta. Hiniling sana ako duman sa salming niya. Tapos nagkiri-kiri. Sa kabaga. Paano nakita kayo ni John? Yun na yan. Basta po, pero ang mahalaga mga tugang, magmas na lang kita pirmi gayon. Yan sa mga depensata. Kung actually, ang nailing ko dyan na napapractice ngunyan, iyan naman sa nang, kaya sumas nga ni, dahil palagod nagigibok kitultol. Diba? So iba. Pero importante po, nakamask kita. Mga tugang tangani po na... What's going on? Dahil kita ki problema. Mga tugang, ma-preventaran lamang na ma-inhale ta. Mga tugang, ang posible na virus. Yaon po sa satuya na palibot. Okay? Bueno, maparam na kita. Okay na ang live ko dyan, ano? Okay na ang live ko, ha? Okay na ang live ko. Wala naman kita kanso sa no? Okay na? Bueno, makdo ko, okay na, no? Okay na? Sige po. Salamat kan sa inyong pagantabay, mga tugang, mabalik kita alas 3 sa programang Pinkion. Pero dyan alauna, paki-advise mo tabi si Father Juan Angel, si Father Butch, Bumbase. May live kita kang Pastores dyan na 1 o'clock from SM. So Pastores virtual competition, mga tugang kang DCGB. Later po. Thank you. Live kita naman sa SM. Pero po, virtual ito virtual po ito. Dahil po ito ki-live audience. Mga tugang nagkukuhan po kita sa pandemic. Okay? Salamat kan sa inyong pagantabay. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Sa pong personalan, kita naghapot lang. Goodbye.
Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, eksaktong alas 9. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Uminabot na sa sobra 20,000 nakaharungan ang naraot dahil sa bagyong Odette. Base sa datos na ipinaluwas kan Department of Social Welfare and Development o DSWD, nasa sobra 400 ang numero kan mga pamilyang naapektaran kan bagyo. Mantang nasa sobra 100 na pamilya man ang pamientras na nagdadago sa mga kapamilya asin amigo-amiga. Nasa 14 milyon na pesos na naitaong ayuda kan DSWD, local government units LGU, asin National Government Organization o Non-Government Organization sa mga rinapado kan bagyo. Yan ang mga alas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod.